doon komunista ako eh. Hindi, nandito na ako sa loob. Lasing na talaga. Talaga ay. Lasing na ako. Alam mo, hindi ako lasing. Tipsy lang. Di ba? Tipsy. Tipsy ako. Tumatama pa eh, tumatama pa. Tipsy. Naskip ko to ko, Dok. Ikaw ko sa Dok, naskip ako. Sige lang. Kasi aga pa bukas, baga lang ngayon pala eh. 1 AM pala. Ko lang. Dito lang, iinom ako ng beer. Beer. If you see a G9, just remember the torp speed is about 70 knots and the range is 13 kilometers. Yup. Okay. Deep water, right? Water, no? Deep water, And no? deep water torps. Deep water. It hurts. And I can throw 20 of them at a time. 20? 20. Wow. Five quintuple lungers on either side. More than a Benham, huh? Torp soup. Hindi, Bill Halsey is good. You're good. You're good in clan battle. I saw your rating. It is fucking good. Jet, Jed, tama na. Jet. Ano na, bumababa na yung amats mo, tagay pa. Hanggang bumulagta. Shot pa, Jet, shot. Ubus na ba yung patron? Hindi pa, ang dami pa. Ne, Oh. ubus na yung patron. Naubos ko yung patron. Naubos mo na. Washing na. Yung corona na lang. O, ilan pa yung corona? 6. O yun, 6 na lang pala eh. Tumayin na yan. Hindi. Wait. Manunood na lang ako, I'm drunk. Kaya nga, paano ka na ng lugaw? Wag! Gago, madali. Hindi, mamaya pang alas 4 yung lugaw. Ha? Mamaya pang alas 4 yung lugaw. Kaya nga, tagay muna. Ano oras na ba dyan anyway? It is, 1:04 in the morning? Okay. No problem then. You can get drunk all you want. Yes. That is what I'm telling my friends here in Talaga. the Philippines. Sige na, Jed. Bill, that is why I'm telling my friends in the Philippines na sometimes you Doon ko should... i-record. Uy, walang record. Alright, going B. Okay, let's go. Okay, going A. Ay, Battlecom. Ikaw yung maingay si Battle ko. Hindi. Skip. I'm going to watch. Nagsisi-stream si nanonood ako kay Yagballs. Ganyan na lang ang view mo. Yes. Hindi, Ganyan yan. na lang. Hindi, nakakasilaw. Hindi. Nakakasilaw yung niya. Masyado kasing tinatamaan yung ulap. Nakakasilaw kay Yagballs. Anong nakakasilaw? Ito? Sa A tayo. Nagre-reflect. Oh. Nagre-reflect. Raja, support A. Ay. Kaya pa. Nanonood lang ako. Di mo yun pala si Yagballs. Layo mo yung keyboard, layo mo. Malayo. Actually, nakasandal A. Okay. Battlecom. Saan yung maliwanag, Jet? Hindi yung reflection. Ay, marami Yags, Battlecom, Yags. Okay. Battlecom. Battle ko pala. Ayoko masalta. Battlecom. Kanina pa ka. Yun ba ang term ng Battlecom? Basta Yung manunod ako. bote, battle. Battlecom. Battlecom. Kaya ulo mo sa totoo lang. Yags, Yags, tangina. Yags. Ready. Hello. Seryoso ka. Seryoso. Seryoso.
Ay, bottle com mo dyan, Iri. Ano na? Tinatawag yung bottle com. No! Tago. Hindi, tumimik yun. Maglaro kayo maayos. Paabuti naman natin sa Gale, please. Saturated eh. Hindi, no, Rowie. May ano. Wala nang steel. Oo, kaya nga, gabi, sabi mo. Sila dito, dalawang battleship. Wait lang, may destroyer ahead. Nasaan yung destroyer? Alright, I'm not sure where to push down or not, but let me go 9-10 line and see what's that way I got a crossfire. Oh, detected. Siguro, dito. Nandun sa Z. Alis muna ako. Well, pushing down then. Push down, yeah, please. Actually, there are five in A, 2 in Alright, we're going C. in ano? Push C then. Push C. Ready to run away, okay. Huwag nga mag-push. Yeah, ready to run away. We have to block nandito. Detected pa rin ako. May Z-52 at may destroyer. We have the global destroyer in A. Nandito sa lahat sila. Kaya, Yeah, radar ako. Ayan. Oops. Yung radar. Yung Z. Ang layo ng position. Ay, sa bagay. Discard mo yan. Hindi. No. Discard mo yan. Shima. Discard mo yung Yags. Dapat nandito ka man lang. Elimination. Yung nandun yung nag-i-spot sa akin. Lang kasi hindi makalis. GK. Na-stuck kami dito sa A eh. Wait lang ah. Hindi na ako spotted. Re-radar ko to. Oh, please. Mapatay natin. Stuck na siya eh. Napoli. At sila nandito. Strong push. Dapat nandito Z sila. incoming. This one. Oh, nice. Habulin ko. Tangan eh. Shooting at Moscow. Oh shit, sayang yung pagkakataon doon. Torps. GK. Torps ng Shima coming. Uy, si Makase. Yan na. Lapit Yung na. Z52, 3K na lang ah. Oo, konti na lang. Yeah, Kill the small end. Kami na. Yamato, could you assist dito? Habulin ko yun. Yep, I'll try. Sige. Tas ako na sa sa Z. Oh, ouch. Sakit na. Napoli. Yeah. Naantay ko lang na Matarap yan. Torps kabila. Somebody hit. Tago ka lang sa akin Dapat ng GK. kuha yung... Patay na yung GK natin. Yari. Dito yung fan eh. Shima, punta ka sa likod ng A. Sipat. Babanggain ko na to. Di, wag. Andito ako sa Wag. Magba-broadside siya sa akin. Hindi, may torpedo to eh. Ako magtutorpedo. Ayan na yung torpedo niya eh. Atras ka lang. Hindi ko kakayanin yung torpedo. Dapat binangga ka na lang. Okay. Igot. Stop. Dito yung jet. Hindi siya nag-torp sa opposite side. Dito yung jet. Oh, yan. Patay. Oh my God! May radar. Oh my God! Ano ba yan? Radar.
Tangina na tanggal yung kuko ko. Saan? Malayo, malayo. Punta ka dito. Ako bala dyan. Punta ko dyan, punta ko dyan. I-hold nyo na lang yung dalawang cup. Silang lalapit. Huwag na kayo lumapit. Yeah, good idea. Ako na makisalubong. Papa, ano, mag-retreat ako dito sa gitna ng BNC ah. Okay. Pero ay Puerto Rico. oh, Eh, teka, too tempting tong Alex is search almost live dead, eh. sa akin. Wait lang. Andito na yung ano. Shima Torps incoming. Ay. Oh my God. Saan yung Shima? Yun, yung nag-torp sa akin. Kaya nga, nasaan siya? Probably dyan sa ano F4, F5 na area. Alam mo smoke siya, no? Si Esther. Ayun, pagtulungan niyo yung Sleeper, no? Pa-abante siya. Bakit namamatay si Stephen? Layo kayo tapos sa kanya pagtulungan. Layo muna kayo. Libre na siya na. Libre na si Bill. Dalawang DT pa yun eh. Shima. Left side. Sandali. Oo. Bill can defend C. And we'll hold this one. Dexter, just run. Yeah. Well, Sorry. Oh my God. Namatay si ano. Shit. That's it, pansit na yun. Dasit No. pansit talaga. Hindi talaga. Dasit pansit talaga. Kasi uminom ka muna ng corona eh. Gago. Wala ako dyan eh. Kaya nga. Isisi, hindi ako kasama. Yung Hindi. Oh my God. Roll. Protect C. protect me from what? Every time sinasabi nga sa kalam natin, once nakuha yung dalawang cup, atras, tapos defensive, sabi nga doon sa isang clan ko. Once nakuha yung dalawang cup, atras, sabay babalik, defensive. Ganun lang lagi. Always ganun. Once nakuha, kasi itatry nila, Please. Ano muna, quiet ka muna, please. Kami dito. oh my God. yeah, dalawa. 52 almost dead, ah. Yeah, but they're torps. Yeah. Oh, he missed. Cheers sa Corona. Almost dead. Nice. okay, going B. Please assist. Majedai, you are good in brawling, you are good in escaping. Go to 8 line and something, DB, whatever. Ano ko lang, Game, lamang po. yung ano. Lamang. Ano tayo? Pwede Lamang. mag-lamang Lamang. Shima, tawid. Tawid, Sima. sa A. Yep. May patoy Grab ko. A. Hey, right, hey. Saka tapo ng torp. We'll hold. I'll try to hold this, ah. Now, run. Grab A. Yes, right, don't die. I'll run. We can get A. We have the points. Hey. Just live for a We minute. get A. That's all we are gonna Yeah, have. 1 minute 45. Just grab A. I'll give you guys support. Run. Pwede kang mag-iwan ng torps nyo, no? One minute. 1:30. Baka Winning. 900 na. No.
nandito yung... Yeah, dapat doon ka sa kabila dumaan. Makita ka ba? Tagawa mo na lang, tagawa. Island na lang, tapos Island na ambush ng torp sa island. Island lang. Kasi pag tumakbo ka, baka ma-radar huli. Ilagan ah. Run. 1 minute. Pati nga. 1 minute 40 seconds. Don't die. Just run. Incoming shells. Wait, teka. Yung... Thank you. Binablay. Patay yata si Cadet. Nag-detected. Radar. PR radar. Layo ko sa PR. Safe. 51 seconds. Seconds, I'm safe. 51 seconds. Goes off. Panalo. Galing. Carry. Carry. Nagpa-carry. Nagpa-carry sa dalawang DD. Saka kay Phil. 7. Daming torps na. 27 seconds. Actually, maganda yan. Sa mga pushing na battleship. Oh, Tapunan. yung strong, strong side. Okay, game over. 20. 20. Nice. Okay. Successful. Tapa. Okay, 1 game. More. Dok, ikaw, Dok. Tanod lang ako. Next. We miss nandyan ah. Anybody is anybody waiting? There's one available. Alright, I'll stick around then for another game. Another game. May sub ka afterwards. Sub sa BB. Sa akin. Kaya ko na lang ba? Hindi tayo matalo dun eh. Get bottle comp. What the? Jed, palit ka sa akin after nito. Bakit? Si Wimis Tulog nandito. na. Si Wimis. Si Miss palit sa'yo, ano? Sige. Si Wimis. I-record nga natin tong session. Jed, I want you to talk. What do you want? Sila ang DD. I am DD, good. okay. Ayun na yung Gina. Diyan yung Jinan. Anong weakness ni Jinan? I am good at run battle. Wala yung Yo, wala yung height. Ang guns niya mas small X, mas mahina. Parehas lang Torp. yung Torp boat talaga siya. Which one? Jinan. 20 torps, 13.5 kilometers, 69 knots. How about the guns? Not as good as the small X? The guns are destroyer guns. US destroyer guns. Caliber daw. Okay. Swap tayo, Cadet. Right. Swap. GK assist B. B. Yeah, assist B. Sa harap ka duman, Cadet. Sa harap ko. Harap. Para. Okay. It's also a smoker like me, so the only way to push him is essentially torp the bastard in the smoke. Walang hydro, so Oh, that's good. So you can either kill him in the smoke or
but you gotta be close enough to do it. Yeah, 69 knots, 13.5 kilometers. Doko, Ah, bumili ako ng second hand na para sa anak ko na i7 9th gen. Oh, ay, sa anak, tapos ka ginagamit mo. Ano ba naman? Ay, Hindi, talaga. Hindi talaga. Ang ina. Nang hinayang gusto kong bawiin sa anak ko eh. Kita mo. Ay, ay. Ako lang Yun ang ba? Mabilis ba sa Warships yung i7 na yan? i7 tapos 9th gen. Oh my. Mukhang Binili- Smalandi sa NA. Smalandi sa NA na mabilis lang Okay, nakapagtap. I'll try to cap ano. See. I'll attempt. Sige, may radar. Careful lang, marami silang radar ha. Meron din dyan. Des Moines. Yoko. Oh, yung nga pala naalala ko ha. Des Moines running. So go. Oops. Hindi na. Tomorrow meron tayong laro ulit ha. Hindi na. Baka dit meron. Ano pa nawawala? NA. Hang on, DM's running around. Tataas ka ba dyan, Doc? Mag-spot ako galing dito sa wide. Yan ka lang, GK. Hindi. Yan ka lang, huwag ka na aparte. Sila doon. So may tabi. Ups. Kasi Sa ilan na dito? yan, may shots ka, no, GK. Stalingrad. Smalandi dito. Stalingrad. Check may Ohio. Sandali. Disengage muna ako. Yan ang mali. Yan ang mali. Dapat yung isa doon, nandoon sa putang ina ng isang gilid na gilid kung saan ako lagi naglalaro. Doon ako lagi. Yan. Okay ka lang dyan, Doc? Okay lang. Hindi na ako detected. Sino? Oh my God. Sana manalo kayo dyan. Yung, tumakbo rin James Malan. Oh my Capping God. I'm capping. Oy, Des Moines. Des Moines. Oh my God. Bakit yung pinabayaan yung isang didi nandoon sa kantong-kantong yun? Mamamatay yan. Promise. Dapat isang cruiser na yan ang nagbiblink na yan. Turan ha. Dapat inalis yung oh my God. I got the cap. Batay ni Turan. Defend lang. Takbo na. Takbo na. Huwag mo na i-sacrifice. Nice. Ulen. You gotta try and cap. We got 2 caps. And we're ahead on points now. Just don't die. Coming out. Papasok ata yung DM na yan. Abangan natin. Yeah. Sige. Kaya ako i-torp ko. Tsaka I'll just spot. Mabagal akong lumiko. Diyan ka lang, GK. Diyan ka lang. Baka Huminto ka na. nag-release ng torpedo tong Kaya iwas lang ako konti. Andito yung Ohio. Kasi Naliligo ako nito sa DM. for protectan lang natin tong cap. Sana Citadel. Outspotted ako ng Smalandi. Citadel. Yan! Oh, good shot. O, lamang na tayo. Pabayaan mo sila Oh. Okay na, uwi na. Oo. Ayoko na. Lahat na ng Ako chapa. na. Last game. Sila Tignan mo, baka bumibelta sila papuntang C. Pwede tayong makyat ng A. Ini-screenan ko lang ng torps yung left Sige. flank niya. Yung Stalin, naka... Stalingrad yung next danger. Yung Ohio, di natin alam kung saan pumunta. Okay lang. Sorry yung Dito dalawa. yung RPF ko. Dito banda. Hang on. Don't come in. Don't go in. Ayan na. The Stalingrad 8 AM na yung aeroplano niya. Stalingrad is pushing eh.
Actually, yung Ohio nagpo-push. Ohio, focus na yun. Yan na yung Ohio. Stalingrad, na gano'n rin. Angle ka na, GK. Sa Ohio. Stalingrad is pushing, oh. Ginan. Na-turn away yung Ohio. Yeah. Okay. Come on, baby. Salem. Naka, ano lang, stationary. Okay. Dito muna sa Ohio. Patakbo. 3 damage. Grabe si Yagbols maglaro. Talagang playing safe. What? Incoming torps. GK, Grabe. incoming torps. Ah. Sabagay, hindi ka brawler, Yags, eh. Hindi ka Sox, brawler. Torps. Hindi ba? Copy. Hindi ka brawler. You're playing safe. Hindi ba ako brawler? Oh, hindi ka brawler. Hindi ka brawler. Ohio yun. Yung Ohio ang problema. Ah. Ikaw yung nambubuli. What the fuck? Pero the best yung pambubuli. Bili ko Sa gilid ako. natin. Meron sa gilid. RPF ko. Nasaan? Okay, sige. Babalik ako dyan. Alright, Sana, Montana pushing. charging, ah. Pag ano ako dito, detected, ano. Hindi mahina yung buhay. 800 na 2 minutes. Oo, wala na. They're Talo na yan. gonna push. Talo na Here siya. comes the Montana. Ano tayo? Ay. Kailangan nyo ng tulong dyan. Magpupush na yung mga yan kasi sa score. Actually, detected pa rin ako mula kanina. Merong pinaikot nila ata yung Smaland. Hydro on. Dito yung Smaland eh. Ano ba? Nasa gilid yung pala. Nasa gilid namin. Nasa 2-3 line. Yan, sunugin mo, Yags. Sunugin mo, Yags. Yags, sunugin mo. Utak yan. Ako yan, sunugin ko yan. Kawawa sa akin yan. Torps. Incoming torps, Smaland torps. Yags, stop ka, stop. Sabi mo sunugin ko, ngayon stop. Hindi, stop kasi, stop ka mo. May torp nga, bakit mag-i-stop? Ayan yung torp. Yung sabihin mag-bow-in ka dyan sa hayop mo. Side, oh. Kanina pa tong Jinan na to, ako lang yung ting. Ow. Okay. Nakakalito yung yung balls. Nakakalito. Yung Engage yung, na ako dito. yung mod ni Yagballs, nakakalito. Inang yan, ang galing pumosisyon ng hinayupa kong puto. Teka, tutulong ako yata. Ayo. Think I need to help the Oo. Tulungan natin yung, yung C. Grab niyo Yung yung PR. 3v2. Grab natin yun, grab natin yun. Let's go. Sorry. Try ko to. push na tayo. I-push na yan, ano na yan. Mananalo kayo. I bet. Na-beach yung Salem. I-ano ko. Stalingrad. Yeah, Wala na akong hydro Hydro out. Torps incoming. Tatatamad. Winning, ah. Stalingrad. Yeah. Salem. GK Salem, please.
po siya ng... Ay, ay. Paano mag-cap, Doc? Oo. Ram? Pag ano ba? I-ram na ba ng Ohio yung ano? Fire. Pato? Ramming is kind of stupid in my opinion. Eh, preoccupy ko lang sila. Just push in. Sumunta na on the other side, oh. Stupidity. Alright, now push in. Oh! Oh, push in. Yun ito. Ito, Ram. Ram now. Hindi pa ganyan. Hindi ako magpo-push. Wala Yes. na. Too much momentum. Ano ka? Back. Yes. Yeah. Can you Okay, you have to angle? go south. No. Because he's gonna go for your cheek. Lalo ang Disengage na ako dito, ah. Tutulong Mas ako. engage na kayo. Nanakawin ko yung C. Ouch. Actually, napuruhan yung Grab Ohio. C. Yung Ohio, I think 4 digits na lang yung life. 2K, 3K. 4,000. Yun. Not much. Yeah, mga ilang ano na lang yan. 1 minute. Ohio. 1:30. Oo. Yags, harap. Bawin ka sa kabila. Relax. Relax lang. Kaya Yung sa yan. silim. Yan. Tutulong sa baba. Naman. $900 na. 1 minute na lang. Wala Yes. tayo, ano. Oo, tama. Well, Oh, don't you- relax yet. Wag, GK, wag kang papatorp sa ano, ah. Iwan ko na yung hydro. Don't go too far. Give him use the hydro just in case the small decides to torp you guys. There it goes. There goes. Nice, Bill. Nice call. Nakikita niya eh. Oo, tama yun, tama yun. Nakikita niya. Kaya ako ang target niya kasi mas wala na siyang spotting. Nakikita niya yun, oh. Nakikita niya. Nice, Bill. Nice! Yes. Hey, good job guys. Mataas to Good rate job. ng nakalaban natin. Good call! Gale. Nakasampa. Oo. Dalawa na ba nakasampa? Oh, dalawa na. Tapos bukas, Ano? bukas, Right. gaguhin niyo No. ulit yung laro. Alice. So who can take over for me? Si Win. Miss. Win. Okay. Alright. Bukas. Patikim naman ng Gale Steel. Alam mo kung may nakakais eh. Naunahan ako. Gagamitin bukas. Si Miss. Naunahan ako. 3 wins. Nandito Wala si- ano, ilang ba yun? Gale, 4 wins? Gale. Tagal, 2 weeks? 2 weeks bago dumating sa Gale. Kundi ba naman, what the fuck? Jet, pasok ka. Ay, Attendance. lumabas din. Ay, We miss. Talaga nung last week talaga kasama ng loob ko talaga. Jet, Oo! kulang ka ng beer. Hindi! Tumimigay ang balls! Kulang pa.